Apa niya tawag kanya kasta? Mani-mani. Mani-mani nga. Mani-mani mga naampep, naampep. Wala basa di elementary kasta kahit. Ang mga naman dati kasta kahit tawag may taga mani-mani uki-uki. Tamboy, naging masahe ko na natin. Karga na. No, dami boy. Ate di ko kulada ka. Ate tinakintal nga talaga ate boy. Ang pagkasta naging Siyempre Pilipino. natin ay, oh. Nay, nagmay tayo pagkabingat na. Yung mga taman na kilo nga baboy ti maluto natin pasto. Palaban man natin ang dalikanin. Bulang ako tayo. Tao. Boy. Ano ka kamtoy? Himala ah. Madim kadwani ko ah, ni Boy Supot. Boy, sapot niya. Di mamaw ni Boy Supot. Sino ka dyan? Adi ka na kudkod-kudan ni batilog na. Sinupay ko ma. Dimsay? Kisabam. Adi ka lang nga kudkod-kudan ni batilog na. George? Kisabam ki hindi. Kalahin mo kainuman. Di balayaw. Nanjo? O kisabam, adi ito maawanan, tibi sa pulam. Ay kalahin mo kainuman, adi tagbat na dingiwa na. Mungkin datan. Ah, ni Ben Crudo. Okay, sabot pa ilajay. Di pa mau? Tsaka mo nga pa man nirepak. Kisabam. Supot pa ilang nga jay. Inamin na kanyak, di tindaan. Tata. Kasupot garod. Sinugit mo ko man ah. Yung baga garod, tagpanunot pa ilang ka na. Ha? Hindi na mo panunod tayo dyan. Ana, no makakuha jay, makapanunot ko gitan ta. Bartigin ta, sa tawagitin kita mag-win na dyan. Mayat aja, mayat. May tajin mo bartag, awan anay na jay. Win na dyan, kayo numabartig. Sabagay. Parta lang katong tunga dyan, numakain naman dyan. Kaso, nariga nga kugitan na jay boy. Nakulubot aja yun, lalakayanay. Kaya ramidan tati ko ana. Yan. Paraan na. Anong kayam? Kapit at takala rumwar. Anong aldo ngamin nga matitibag-bagit. Napahin nyo, mariri na maon. Ang tikwa maon, bara maon. O di. Awanti makorkwartak, so gagapsutak. Kasi ganaw. Uy. Sinumit ti tao nga may nagkapsot noong kwartana. Apay siya kung magkapsat. Ha? Kasi ka ah, hanta magpada ti marikrik na. Kapila kanyam ki mabalinin. Unay ka matunan. Hay, ang maramid boy. Mga tatawa ko ah, pagsapol ta pagutangan ta. Umula kwarta ako na eh. Utang man eh, nailumlumak utangin. Kung pa siya mahit. Nanok bayadan na dyan, pagalaktat na pagbayad ko. Ko na. Ata ko ah, atay mo, lakom. Sa broad, ang ina. Madi ah, kurangan no kan. Kaya magandang kumita, di mo kaya. Adi na eh, nagkadungang manok na eh. Agilaw ka dyan, manok mong sata. Awan tarakin ko nga manok, naibusay. Kanino ka tagi dyan? Bagay ti karubata. Griga ti kastuwi na ya. Puro siya garot, mamumblima ak. Ang naninag para upoy, namumpay ti panggastos ka. Ang kagmulmulan, baratindakan tumot lang. Tsaka ang ka nakasigurado dyan, awan ti padanong tata. Di ba mo no, tumama ka dyan no haan. Na may mek ta dyan. Siya latig talon. Oh, siyempre awan ti kwa, awang gataga na giji. Katawag giji, giji gatang. Ay, hintay. Oy, oh, awang gatangan da, siya latig paggatangan da. Siyempre, ingina mo ta. No choice dano ka boy. Sabagay. Narigat tararami din, may palusot ka eh. Di ba mo no, tumama winuaan eh. Kano taramidag, sayang mo ta dyan nung jak talunay. Panunutin nga naling ah. No, inutang mo lang nga dyan pagpuhunam. Oo. Nakasigurado kang nga rod nga tumama dyan. No, kasano no nalugay.
Di na lumlum ka utangan. Dubli-dubli pa ito porsintunan. Damo na po. So nang to bahala kanya ako na. Sa kawang bagas mino kano mo jag talon. Pagala bagas, nagina bagas tatan 900 plus. 25 kilos. Sa bagay, no. Mga lakati pang kaan nyo dyan, mabalimukit dyan. Uy, na di lang mababulag. Basta dabagas may. Sika, dabagas mo pay. Dao. Madupay. Dupay kaso mababakak na dyan. Ayos lang. Buk-bukin. Utang ka mga rotoy, talo salop lang. Talo sa loob. Muna, talo salop lang ha. Sukataktaw, may sakabanto tikwa na, kasuka na. O, payag ka. Bagriri ka, nagago ba dyan, nagangot. Uray! Di may mga kanan, pakang gudyasok. Nagsistel mo yung aso mo. Kuwan, parehas mo lang ha. Gudyasok ka, bababa ka mo lang, pada mo. Mati lati kimut ko din ba nga dyan. Sabang. Nagriga ti kasto, ikat katawa lang ang problemado nga talaga eh. Wala kami nga pang panunutin matata problema mo, kaya mamuryot ka Ewan kayam. Nga man eh. Tulungan kayam ni Ima, sapsapul ti trabaho na. Sapulan mo, tinapindas nga trabaho na na, urawang kayaw. Pasaktag sapol trabaho na. Kutulungan mo di taon Ha? Tulungan. Malpas na nga yung kasigas dyan. Naku na yan. Kasi jay. Si kang tinangkas jay kanya na. Baka magsapol ti trabaho na, tano muna ti rikat no kasano. Ayun na. Mati ka maasi kanya na. Maasi ako mitaan. Lalaingin na ti pinagbeg na tatan. Maasi ka mo kanya na, pati kanya. Iraman na di asimon Kami marigrigatan na kaon. Nagkado kami mga nibalayan. Dagdagan manan. Uri kahit kutulungan. O kita man, dangar trabaho. Sa Da. kakso na trabaho. Damo taltalon mo. Wanin boy, nakasaldan. Wanin. Saltak sa mo lang di taltalonan. Ay, maday, da pamilya mga bebegay. Digrigat lagi ti kastuwi tayo. Idadaan ko lati katawa ti problema ko. Da natagpautang dita. Agda, basta lalay nga magsao. Sapay lang ko man dati damakangag. Ba't Kaya mo, baga nagan na, no asig damda na sigurado mo di makatanggi. Madiaday. Maday. Mutungak. Madi mo lang ulit kaya. Baka maya pa na dyan sisi Aglang mga utakas na bato. Nay, speaking of bato, naburak. Tara, nabdag sa ubit mo boy. Ay, napana natatan ni bataw. Bibinong ko na mate. Kamu Sa tida pagdamagam, kertola ka na rin. Dapat tayo, parang laban na yan. Siyempre, Pilipino tayo eh. Nabandog mo siguro. Baka magnugan na kumamait. Ate mate. Eh na, marami nga talaga. Mamumuri mo no kasi kahit. Kumusta mo na tagaliduan? Sino man nagitan? Nabiyagda pa yun ni di misay ka ni George. Di na magparparangay. Nagpiyagda pa yagad dyan, masamang damo agad dyan. Natabalat ng isugay di bibek. Ay, po, huwag mo nga namnamainin, baka naitakida pa yagad boy. Balap tan, talaga maramid ka. Kaya mo da maramid mo. Kuwan, nakalang mo awan. Nagpidot ta mani-mani, tartalin ta na yung masada. Tinig. Yung mga kamagkastama. Oo, natanay. Mga di ubingak, di elementary ak. Ha? Pinag-awidan ti malayim. Ay, marabrabyanak, di sirok ti umbrella tree. Apa niya tawag kanya kasta? Mani-mani. Mani-mani nga. Mani-mani mga naampap. Alji, basak di elementary kasta kahit. Ang mga lang dati kasta kahit, tawag may taga mani-mani, uki-uki. Tamboy, naging masahe ba natin? Karga na. Amo boy, nakaramanag ti kastam boy, basta resist me, awan ti balong ko kasta ti kwa, tal-tal-talo boy. Atay ko, nam, majagsad si dat, mga kasta. Adyan eh. Nagkapoy mo. Tani. Nalungtot. Sigurado, namampap pa daw.
Kaya mo ng pub. Na, Ay, ito boy. Ay, perde boy. Ate tingong ko na ako ate yung bimlag ni mani-mani. Awam mo tinamayat. oh, ito na, kita mo na eh. Ha? Kwata boy. Ay, masata. Ata tingong ko na ako ah. Medyo nampub. Nanam. Nanam. Kapag siya awan. Okay, nagmalas ka galalan. Oh, mahalag mo ka ah. Nay, kapag kasi bubuot mo tin nay. Yeah. Senior citizen natin. Kabawan na ito yan. Kapag siya ngayon lata. Nagparparik na ti animal. Kastoy. Kasta ata no ka. No, asto yata. Di ba kasi ti mani-manay? Mani ka di maat. Iso! Agtuwa kita man kabulbulong na nay. Sumumad aduti ko mani-manay. Tanala tubo. Apay si ka nakaramanggan. Tayo. Ha? Ata. Apay siya ko umalap. Ay, nakulbulatan. Ating orti na mas kinakintal kay. Mas laba boy, nababantay. Ata ni boy. Nay, aw mo lang ni, nagbuot mo lang. Mati ah. Parparik na nga talaga. Ay kasi buot mo ka. Dikit din. Ata ni boy. Ate tingkulada ka. Ate tinakintal nga talaga ate boy. Apay kasta naging shit. Siyempre, Pilipino. Ate, Kulong. nagatulong pampansin mo talaga lang isip mo. Siyempre, nagkaputi ko ha. Naibabad ti baba. Ho? Gamot ah. Di ba naging masag na na? Verify ko naman, marami lang. Umangot pa yun. Kita ka pa yung nagimas pa yun. Dapat tadi ko, dry zone. Haribo kaya kita ni. Namimit aji ko amat juicy mo. Juicy. Hmm. O ate na, medyo sariwa. Nawano. Ay, Vinci ka, medyo kumatas-katas na eh. Kita mo. Nato tinimas. Pero may nagkatay ka dita, ano ka na? Muna mo ta pinagtaltal mo, nawa na batin ha. Naluning nga rin ni boy. Aray ko. Mununog pa nung pagilansaan. Natin na eh, oh. pagpupukan. Nay, nagmay tayo pagkabingat na. Sama na to yun. Ay, di ba? Adi ni boy. Siya talaga ata. Kanya ka tayo. Ako ang tikwa ito. Nanganan tikwa, kurkura ni tato, kurkura na it. Kapamong mo inlumlum tapag kuaanin. At ngayon mas boy, itahan ka, sariwa ito. Nanganan tikwa, kurkura ni tato ko. Ni, rugit. Nay, parasak siya. Juicy ka dati ko. Ating kong tinalasa. Nasabaw. Medyo natabang kami. Nay, kita mo na kapay laaw. Ngayon sariwa eh. Kung na nagkatasin na eh. Napay. Awam mo na bati. May kulay na niyo. Medyo lumabagas nga. Nay, pinky sa ati boy. Alaw, karga na. Kubingan pa yato. Nay, awan. Eh? Oh, ngayon boy. Sariwang sariwa. Nadyahin natin ni boy. Talaga mat ikan na ka. Pinagwita na alam ni Sariwa, buong buo. Kanya ka ron. Nay, Eh, ano ka daw? apay puro kasta mapipidong mo. Babaag. Mga panahon na eh. Niyada mo, tama matuktukan kamay. Nay, nagamat, muna kami magbisinta ka. Muna ito ang kwartana niya. Ganda kanina. Kanya mata na, kanya katayoy. Pug, ala. Puda may. Ay, tama tikwa ano. Ay, nagimas, sariwa. Awa natin. Perdik. Yatem. Nangimas talaga ko. Abay, siguro mga mantika ko rin ang tangaton.
May imas ko, atakasta, kaya sali ko. Adi sariwa. Uy, Ata, mayat sakto si lang ata. Medyo babasapay lang. Mayat si Kani, madipay lang na nagilgil. Narigat na sariwa, talagang kuhain ka. Maltutang ka. Natin, nagdanam. Kaya tem, nagkatal ka na bukom-kom. Maraming inunga boy, dadalang mo tayo. Oh, aray ko. Di taka nagsakit ka na bukom-kom, panap minum dalam. Nagbit mau mga dyan, nagadupay ki. Ano mga tol? Hindi makan. Tikas dyan nga talaga. Tapi pumugsit na. Apo. Iyon! Tikas dyan. Nangisip mo dyan dulo na. Ha? Stop. Mayawid ko lang nga ito. Ngayon tayo kamdama. Kalding man. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tignan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan!